Bagsak niya pa, Kabalen. Andito na naman tayo sa konting kwento ng ating mga Kabalen bowlers. At ang i-feature natin ngayon sa page, walang iba kundi ang 5-time champion at ang binansagang King of the North. Siyempre, walang iba kundi si Idol Michael Vincent Wico, the ultimate champion. September 24, 1989, nung ipinanganak si Michael Vincent Wico sa San Nicolas, City of San Fernando, Pampanga. Pangalawa sa tatlong magkakapatid at anak ni Nanay Maylin at Tatay Joko Wico. Opo mga Kabalen, pangapurong Kapampangan ang kanyang mga magulang. At ang mga kapatid niya ay sila Mark at Mabel Wico. Sino bang mag-aakala na ang antukin at tamad mag-practice noon na nasisipa pa ng kanyang magulang para pumunta sa basketball court ay magiging 5-time champion? Nag-umpisa si Mike Wico sa jersey number 12 nung naging parte siya ng San Sebastian Stags, kung saan nakasama niya sila Ronald Pascual, Raymond Binuya, Calvin Abueva, Ian Sangalang, Paimboy Raimundo at marami pang Kapampangan bowlers na under noon kay Governor Dennis Delta Pineda. Hindi masyadong nabigyan ng playing time noon si Idol dahil nga andoon pa ang Pinatubo Trio. Pero nakatulong din ang trio sa pagpapalakas ni Mike, lalong-lalo na pag-practice ng San Sebastian Stags. At pagkatapos sa baste, nabigyan naman si Idol Mike ng pagkakataon na lumaro sa PBA D-League, kung saan nakasali siya sa team ng Wangs at nagpakita ng talento. Naging shooting guard siya doon at napansin kaya na-drop sa Global Port Batang Pier, kung saan nakasama niya sila Terence Romeo at Stanley Pringle. Opo mga Kabalen, nag-PBA player po etong idol natin. Hindi nga lang siya nabigyan ng pagkakataong ipakita ang kanyang talento kasi dalawang star player agad ang naglalaro para sa team ng Global Port. At dahil nga maraming offer sa ibang bansa, lalong-lalo na sa Middle East para kay Idol, nag-abroad muna ito para sa kanyang pamilya at muling bumalik sa Pilipinas para maglaro sa team ng Pampanga Giant Lanterns. Naging star player siya para sa team ng first batch ng Pampanga Giant Lanterns noon, kung saan nakasama niya sila Jong Baloria, Marlon Gomez, Raymond Binuya at Levi Hernandez. At sa ikalawang team naman ng Pampanga, dito na siya binansagang King of the North, kung saan naging starter siya ng MPBL North All-Star na muntik pang maging MVP sa larong yun kung pumasok lang yung last shot na tira niya. Nabigyan din siya ng pagkakataon na lumaro sa Canada kasama ang People's Champ na si Manny Pacquiao at ilang players na all-star din noon. Pero nahinto ang karera ni Mike Wico nung magkaroon ng pandemya, kung saan nawalan ng trabaho si Idol na pilitang magnegosyo sa ibang lugar. At sa panahon yun, nagkaroon siya ng pagkakataon na patunayan ulit ang sarili at makakuha ng kampyonato nung inimbitahan siyang maglaro sa Pampanga Delta para sa NBL Championship laban sa La Union. At doon na nga niya nakuha ang unang kampyonato. Sunod ang Team Basilan para sa Vismin Super Cup at AICC naman para sa PhilBasket at Team Basilan ulit para sa MPBL. At sa bagong kampyonato kung saan naging finals MVP itong si Idol, pansag nga sa kanya King of the North kahit team Nueva na siya. Grabe ka idolo, 5 kampyonato to sa iba't ibang liga pa dito sa Pilipinas. Talaga nga naman, bagay na bagay sa'yo ang bangsag na King of the North ng mga Kapampangan na hindi lang kampyon sa larangan ng basketball, kampyon din sa pagiging mabuting ama sa kanyang 4 na anak na ginagawa ang lahat para maibigay ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Saludo sa'yo, idolo, hari ng Norte, Michael Vincent Wico, 5-time champion at pride ng San Fernando, Pampanga. Luwig ka Idol, Luigi Kabalen, Luigi Kapampangan. Joby Abarso po, Mr. Kabalen Hoops. One love basketball, one love Kapampangan.